Magandang hapon sa inyo guys. Asirita natin konti yung bike natin para sa ngayong Friday. Para kondisyon yung bike natin. Kahit konti lang pasirit para hindi masira. Masira ba totoo? Shout out po sa inyo mga guys. Kunting-kunti lang linis. Kasi isang linggo na hindi nagamit. Pang kondisyon. Ito lang ang libangan natin, pang exercise sa katawan natin.